Good morning sa pinakamaganda kong mama sa balat ng lupa, Mama Tessie! Magandang umaga rin. O ano naman ang kailangan ng anak ko? Napakaaga ng pambobola. Kailangan agad? Hindi ba pwedeng naglalambing lang ako sa mama ko? Dina, tigilan mo nga ako. Kilala kita. Naglalambing ka lang kapag may kailangan ka sa akin. Ugali nyo yung magkapatid kahit nung bata pa kayo. Naalala mo ba? Nagtutulungan pa kayo niya ni Angelo para makumbinsi akong bilhan kayo ng laruan. Ba't naman ako nadamay dyan? Nananahimik ako rito, oh. Dahil parehong-pareho kayo ng ate mo. Si ate lang. Magkapatid nga kayo. Si mama talaga? O bakit? Hindi ba? Totoo naman. Ay, oo na, susuko na po ako. Ay, ano ba kasing kailangan mo? Sabihin mo na. Ma, gusto ko kasi ng mangga. Uy, ma, ako rin. Mangga? Ang haga naman ng mangga na yan. Ang laki na ng tiyan mo. Naglilihi ka pa rin. Isa ka pa. Nakarinig ka lang sa ate mo. Gusto mo ikaw rin. Siyempre naman. Ma, sige na. Minsan lang naman ako mag-request sa'yo. Hindi naman ako palaging ganito. Ay, nako. Mamaya na lang. Magwawalis pa ako. Tingnan mo, ang daming tuyong dahon na nagbabagsakan sa harapan natin. Wawalisin ko lang muna ito para malinis tingnan. Ma, ngayon na po. Ako na ang magwawalis tapos ihanap niyo na po ako ng mangga. Nananakit ang tuhod ko sa layo ng lalakarin. O sige na nga, ako na po ang bibili. Baby, tiis-tiis muna. Hahanap lang si mama ng mangga. Ay siya, ginamit pang bata. Sige, ako na. Ay, mamaya mapano pa yung baby mo kung maglakad ka ng walang kasama. Mag-almusal ka na muna habang naghihintay. Ako nang bahala. Angelo, samahan mo nga ako. Ikaw ang magbitbit ng mabibili natin. Okay pa, ma. Thanks, ma. The best ka talaga. Anak! Ma? Bakit? Nandito ako sa kwarto. Tingnan mo to. May binili akong duster para sa'yo. Kulay pula. Bagay sa'yo to. Sukatin mo nga. Talaga, ma? Wow, ang ganda naman ito. Saan mo naman to nabili? Diyan lang sa palengke. Mura lang kaya kinuha ko na. Bumili na rin ako ng duyan para kay baby. Para meron na bago ka pa manganak. Matibay ang pagkakagawa. Salamat, ma. Oo nga, no. Ang gara naman pati si baby. Meron ng duyan kahit nasa loob pa ng tiyan ko. Itong duster naman, sakto lang sa tiyan ko, oh. At hindi nakakasakal. Kabisado mo talaga yung taste at sukat ko. Oo naman. Masyado na kasing maliit yung mga sinusuot mo. Baka naiipit na si baby sa tiyan mo. Ma, hindi naman. Kasya pa naman yung iba. Meron lang talaga akong paboritong isuot. Ay, anong kasya? Yung suot mo kanina? Halos pumutok na sa laki ng tiyan mo. Tapos kasya. Dapat sa mga buntis, maluwag ang mga isinusuot. Grabe ka naman, ma. Parang sinabi mo naman na ang taba ko. Nagsasabi lang ako ng totoo. Normal lang yan sa nagbubuntis. Naaawa lang ako sa apo ko. Baka hindi makakilos dahil nasisikipan sa mga damit mo. Gusto naman ni baby na sexy ang mama niya, gaya ng lola niya. Wag mo na akong bulahin. Dear love, kung may award na most supportive mom, si mama ang bibigyan ko ng award. Kahit iniwan ako ng ama ng aking ipinagbubuntis, ay hindi naman ako pinabayaan ni mama. Walang oras na hindi siya nakaalalay sa akin. Hanggang sa ako'y makapanganak, ay hindi niya ako iniwan. Kaya napakalaki ng utang na loob ko sa kanya. Shh! Tahan na, baby.
Bakit ba ayaw tumahan ng baby ko? May masakit ba sa'yo, anak? Baka naman nagugutom na si Kael. Timplahan mo na muna kaya ng gatas. O sige, sandali ma. Nasaan na ba yung tsupo ni Kael? Yung nandito sa lagayan? Nandyan, sa may palanggana. Binabad ko muna sa maligamgam na tubig para malinis ng maayos ang tsupon at bote at hindi pa mahayan ng mikrobyo. Mahirap na pag magkasakit ang anak mo. Mahal magpagamot. Naku, wala na palang gatas dito sa lata. Simot na rin yung wallet ko. Paano na to? Ma, pairam naman po muna ako ng pera. Panggatas lang po ng apo mo. O siya, may 100 pa naman ako. Ako na rin ang bibili sa tindahan ng gatas. Hintayin niyo na lang ako ng apo ko. Ako na, ma. Hindi na. Ako na. Bantayan mo na lang si Kael dyan. Pasensya na, ma, ha? Ikaw pa ang gumagastos sa amin ng anak ko. Tayong 4 lang naman ang magkakasama. Ikaw, ako, si Angelo, at ang anak mo. Yung ama naman ng anak mo, tinakasan ng responsibilidad niya at hindi na nagpakita kaya tayo-tayo na lang ang magtutulungan. Wala nang iba. Hindi ba, Kael, apo? Nakakahiya kasi, ma. Ako yung nagpabuntis pero nadamay ka sa hirap. Wala ako yun na po ang responsibilidad. Pasensya na po, ma. Hindi ko man lang mabigyan ng maayos na buhay si Kael. Anak, naiintindihan ko at maiintindihan din to ni Kael balang araw. Talaga, ma? At wala naman sa akin itong pagtulong ko sa'yo. Sa inyo ng apo ko. Anak kita. Kaya gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para tulungan ka. Nagkamali ka man sa mga desisyon mo sa buhay, ay handa pa rin akong gabayan ka para maitama mo ang mga ito. Salamat, ma. Dear love, sa bawat araw na ginawa ng Diyos ay nandun si Mama para tulungan ako sa pagpapalaki ng aking anak. Kahit nga hindi niya natungkulin, ay ginagawa pa rin niya. Kaya kung wala si Mama, hindi ko na alam kung paano ako mabubuhay. Ate, bakit parang may mga pantal sa braso si Kael? Pantal? Patingin nga. Ito oh. Oo nga, no? Naku, wala pa naman akong pera pang pa-check up kay Kael. Baka dahil sa init ng panahon. Kawawa naman ang pamangkin ko. Teka, bakit parang hindi pa bumabangon si Mama? 9:00 na. Maaga naman siya nakatulog kagabi. Angelo, bantayan mo nga muna si Kael. Gigisingin ko lang si Mama. Okay, sige. Ma, gising na. Tanghali na, papasok na ako sa kwarto mo, ha? Ate, bilisan mo, maliligo pa ako. Oo, sandali, ginigising ko lang si Mama. Ma, bumangon ka na. Anong oras na? Nakapagsangag na ako. Ate! Ma, gising na. Ma? Ano ba nangyari? Diyos ko, Angelo! Bumubula yung bibig ni Mama! Angelo, bilis! Ano? Tawagin mo si Mang Ricardo, bilis! Isugod na natin si Mama sa ospital! Miss De La Cruz? Yes, Doc. Ano po nangyari kay Mama? Bakit po bumula yung bibig niya? Miss De La Cruz, I'll be frank. Ayon sa CT scan ng inyong ina, siya ay may intracranial hemorrhage o intracranial bleeding. Ibig sabihin ay may pagdurugo sa kanyang skull na humaharang sa oxygen na makarating sa kanyang utak, which can be fatal. Yun din ang dahilan kung bakit nag-seizure ang inyong ina. Nabagok po ba siya this past few days? Hindi po namin alam dahil hindi naman po siya nagsasabi. Pero minsan pa ugoy-ugoy ang paglalakad niya. Pero hindi namin yun pinapansin dahil akala po namin dala lang po ng katandaan.
Dok, ano po bang kailangan namin gawin? Sa ngayon, kailangan natin siyang i-confine at isailalim sa agarang operasyon. Kailangan may tanggaling maliit na parte sa kanyang bungo para ma-relieve ang pressure dahil kung hahayaan lang natin ito, ay maaaring ikamatay ng pasyente. Pag-isipan niyo pong mabuti. Maiwan ko muna kayo. Paano yan? May ipon ka ba para sa magiging bayarin natin? Angelo, sa pambili nga ng gatas ni Kael, wala. Paano pa kaya sa bills at gamutan ni Mama? Diyos ko, ano nang gagawin natin? Diyos ko, hindi ko kayang makita si Mama na nahihirapan. Wala man lang akong magawa. Ni wala akong pera para mailabas siya sa ospital. Kaya Angelo, buo na ang desisyon ko. May mayamang pamilya na gustong umampon kay Kael. Para sa pangangailangan ni Mama, ipapaampon ko siya. Ano? Ate, bakit mo ipapaampon si Kael para sa pera? Hindi mo matatanggap ni Mama. Tingin mo ba matutuwa siya pag malaman niyang naging solusyon mo? Tingin mo ba madali para sa akin na gawin to? Kaya nga, bakit mo gagawin? Bakit mo ibibenta ang anak mo? Angelo, ito lang ang paraan. Bakit may iba ka pa bang naiisip na solusyon? Hindi ko kayang mawala si Mama. Pero paano ka? Si Kael, ano na lang mangyayari sa kanya? Sa'yo? Dear love, nalagay ako sa isang komplikadong sitwasyon dahil sa nangyari kay Mama. Kinailangan kong mamili ng isa sa dalawang taong mahal ko. Ang taong nagbigay sa akin ng buhay at ang taong nagbigay ng pag-asa para ako ay mabuhay. Paano ako humantong sa ganitong sitwasyon? Litong-lito ako. At ang taong umaagapay sa akin, ang siya ngayon ay nakaratay. Dinah, salamat dahil matagal ko ng pangarap na magkaanak. Salamat ng dahil sa pagpapaubaya mo ay magkakaroon na ito ng katuparan. Alagaan niyo po sana ang anak ko. Hindi mo na kailangan sabihin yun dahil higit pa sa pagmamahal mo ang kaya kong ibigay para sa bata. Tanggapin mo ang kabayaran para sa bata. Salamat. Alam kong mas mapapabuti ang bata sa inyong pangangalaga. Mabigyan niyo po sana siya ng mabuting kinabukasan. Pangako, ibibigay ko magandang buhay kay Kael. Pero itong kahilingan ko, huwag na sana magbagong isip mo. At huwag mo ding sundan pa si Kael para hindi na magulong isip niya paglaki. Dear love, pakiusap. Huwag niyo akong husgahan. Huwag niyo rin akong kakagalitan. Nagawa ko ang bagay na ito ng mga panahong walang-wala na ako. Kung itatanong mo kung pinagsisisihan ko ba ang ginawa ko, ang sagot ko ay hindi. Dahil sa ginawa ko ay nadugtungan ang buhay ng aking ina. Hindi mo naman ako masisisi kung mas pinili ko siya. Dahil madalas na sumasagi sa isip ko na mas napabuti naman talaga ang kalagayan ni Kael sa taong umampon sa kanya. Hindi niyo ako dapat tularan. Kaya sana hindi niyo rin danasin ang hirap na aking pinagdaanan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!